Nababaliwan sa pambansang libangan ng bayan. Siksik ang mga larong ating nasaksihan. Game na game pa rin bawat laban. Handa na ba tayo? Balik ang puwersa. Handa na ba tayo? Umarangkada. Oh, game tayo dito. Game tayo dito. Buhos ang puso sa laban. Sugod mas pangmalakasan. Game! Game! Game tayo dito. Game! Game! Game tayo dito. Ng barangay Nalaran, Pulo Barangay, Honorable George S. Piedra. Pagkakas naman po natin sila players sa barangay Nalaran. So, sila po naman natin dito, nata po na naisip po ng mga barang officials ng Nalaran Ugad. Patuloy na pinagkakatiwala po namin simula ngayon hanggang sa matapos Ugad ang paligan na ito, Diyos, sa barangay na ito. Patuloy na kayo po ang may taas, maluwalhati. Maraming po salamat muli. Super magic sa laro ito. Kaya, ayun, mag-enjoy po tayo. Naman po, maraming salamat. Mabuhay po ang bayan ng Manila. Mabuhay po ang barangay na naman. Maraming salamat po. Pag-araw, talagang sa suporta ko kasi kaya namin. At tumahan, nag-awal ng sport kaya BBT. Suportahan ko kayo ng aming amal-amal. Good evening, kami po. Magandang gabi sa ating lahat. Let me of course give my respect and pananaw barangay Nalaran. Gaya na lagi kong sinasabi, agang mong saway ulat barangay Nalaran taaya mo sa kays, yung pinakasigurad puso. A few moments later. So what is up mga ka-good vibes? So ngayong gabi, nandito tayo sa may barangay Nalaran, Basista, Pangasinan dahil na-invite tayo ng kanilang SK chairman dito. So Isang senior, first game ang picture ko yung senior. kanilang opening ng basketball. Tara, samahan niyo ko. Let's So, go! maglalaro. Gusto ko lang naman malaman nyo na ang isipan ko'y gulong-gulo. Nagtatanong kung susundan ko siya dahil ang puso ko ay nabihag niya. Alam mo bang minamahal ko siya at tunay ang aking nadarama. Kahit ako'y namumukhang tanga ay ayos lang basta kasama siya. Kahit sabihin pa ng iba, nababaliw na akong talaga. Kahit merong ibang nagcha-cha-cha, nagrurumba, nagsasalsa. Pwedeng sabihin nyo to sa kanya, ang puso ko'y nahihirapan na. Ano pa ba ang pwede kong gawin na umubra upang maakit siya? Palagay kaya ako ng talo, magpatubo ng balbas sa nguso, magpalaki ng muscle sa braso, magpadagdag ng puwet kay belo. Buksan mo
walang kasing saya. Ayun, shoutout sa followers natin dito sa may barangay Nalnaran. Yun, shoutout. Let's go! Boss, ano number mo? Ano number? Di makita. Nakaya.